Hello? Hello, Bray. Hello, sir. Hello, Bray. Pinapa-adjust ni client yung audio ng video natin. Medyo mahina sa first part tapos biglang lumakas dun sa middle part. Medyo sabog na siya Is there any way to make it balance? Sige po, sir. Gawa natin ng paraan. Apa. Okay, so nangyari na rin ba sa mga videos nyo yung merong mahinang part at meron ding malakas na part? Kaya nito. Mahina na hindi mo na masyadong marinig at malakas. Pupunta kami ngayon. Medyo masakit na sa tenga. Ang goal ng video natin ngayon is to have a balanced audio. Yung hindi masyadong mahina at hindi rin ganun kalakas. Yung tama lang. So this will be our first tutorial video. Hindi ko nga lang kasama si Jay since naka-quarantine pa rin tayo. But hopefully maging okay na rin yung lahat. And ikaw, kung nasan ka man ngayon, sana okay ka lang din. So in this tutorial, we're gonna use the dynamics effect in Premiere. Ano nga ba yung nagagawa nito and paano siya makakatulong sa mga projects or sa mga videos na pinuproduce mo? So let's go! Okay, so I have here our sample clips that has loud and quiet sound. By the way, this videos was from our shoot before. Ito yung mga racket natin na sa freelancer. Pupunta kami ngayon sa Batangas, Lipa. Magdadala tayo sa mga brothers and sisters natin ng donations. Okay, so let's search Dynamics in the Effects tab and put it into our audio track. Let's start sa mahinang audio. Go to Effect Controls, search for Dynamics, and click Edit. We will use Compressor and Limiter for this video. So compressor, it affects the dynamic range. It will lessen the loud sound and it will boost the quiet sound. So dynamic range in audio is basically the loudest and most quiet sound. Then si Limiter, siya yung magiging ceiling natin or siya yung maglilimit ng audio natin. So kahit gaano pa kalakas yung audio mo, if you have limiter and set it to a certain level, hanggang doon lang siya. Make sure then na we have selected static peaks dito sa audio meter natin so we can see kung saan siya huling pumalo. Just right click sa audio meter, then select static peaks. Balikan natin yung mahinang audio. So check compressor and limiter, set the threshold to -20 decibels, limiter to -6 or -3. Sa mahinang part, we need to boost it. Dito natin gagamitin si makeup. Let's start with 10. Kaya kahit saan man ang biyahe ko, at kahit gaano man kalayo. Or maybe 15. Kaya kahit saan man ang biyahe ko, at kahit gaano man kalayo. Or we can also do 20. Kaya kahit saan man ang biyahe ko, at kahit gaano So man if walang kalayo. limiter, tignan natin yung mangyayari. Kaya kahit saan man ang biyahe ko, at kahit gaano man kalayo. No problem tayo dyan. Then balik natin ulit para maiwasan mag-pick ng red sa audio meter natin. Kaya So kahit let's do saan man ang biyahe -3. ko, at kahit gaano man kalayo. No problem tayo dyan. Why -3? For me, sa iba't ibang devices kasi nanonood ang tao, may malakas, may mahina. Ang mindset lang, huwag umabot sa red sa audio meter, kaya kailangan natin i-limit. And it's dialogue, so importante na malinaw. So let's go to the loud audio. Pupunta kami ngayon sa Batangas, Lipa. Same procedure lang tayo for this one. Hindi ko lang gagalawin yung makeup since medyo malakas na yung pagka-record niya. Just don't forget yung limiter, which is very important. Pupunta kami ngayon sa Batangas, Lipa. Magdadala tayo sa mga brothers and sisters natin ng donations. Pupunta kami ngayon sa Batangas, Lipa. Magdadala tayo sa mga brothers and sisters natin ng donations. Pupunta kami ngayon sa Batangas, Lipa. Magdadala tayo sa mga brothers and sisters natin ng donations. Paano naman kung magkasama yung audio na mahina and malakas? Same pa rin yung gagawin, basta ang importante, naka-check yung limiter. Kasi we will use makeup for the low audio, so kahit madamay sa boost yung malakas, nakalimit pa rin tayo. So let's listen with and without the effect.
Pupunta kami ngayon sa Batangas, Lipa. Magdadala tayo sa mga brothers and sisters natin ng donations. Kaya kahit saan man ang biyahe ko at kahit gaano man kalayo, no problem tayo dyan. Pupunta kami ngayon sa Batangas, Lipa. Magdadala tayo sa mga brothers and sisters natin ng donations. Kaya kahit saan man ang biyahe ko at kahit gaano man kalayo, no problem tayo dyan. Pupunta kami ngayon sa Batangas, Lipa. Magdadala tayo sa mga brothers and sisters natin ng donations. Kaya kahit saan man ang biyahe ko at kahit gaano man kalayo, no problem tayo dyan. Pupunta kami ngayon sa Batangas, Lipa. Magdadala tayo sa mga brothers and sisters natin ng donations. Kaya kahit saan man ang biyahe ko at kahit gaano man kalayo. So that's how we use dynamics in Premiere. Ginagamit ko siya lagi para maiwasan yung sabog na audio and para pantay lang ng levels, specifically sa dialogues. You can also use dynamics in background music or sound effects. Always remember din na trial and error lang to. Depende pa rin sa audio na meron ka kung paano mo i-adjust yung levels ng effect. So lastly, to better understand, let me explain this to you quickly. Threshold, ito yung signal level na magsasend kay compressor ng information na kailangan niya nang i-compress yung audio. So pag umabot sa level na yan, magsisimula na ng compression. Sa ratio naman, kung ano yung amount ng compression. So higher the ratio, more compression. We also have attack. Ito yung kung gaano kabilis magte-take effect yung compressor once it reach the threshold. Then release naman if gaano kabilis mawawala. So parang fade in and fade out lang siya. And make up or make up gain to boost yung audio. And limiter, which limits the audio to a certain level. So that's basically it. Thank you so much for watching and sana may natutunan ka. And of course, don't forget to subscribe and hit the notification bell for more videos like this. So this is Bryan and see you in the next video. Hello? Hello, Bri. Approve na yung video natin ha. Okay na tayo kay client. By the way, na-deposit ko na yung full payment sa account mo. Check mo na lang. Okay sir, thank you po. I'll update you for our next project. Okay sir.